Diosdado, ako nang bahala sa mga alagad. Harapin mo ang pinuno. Ito para sa mga pinatay mo. Lapastangan. Bago po natin simulan ang kwento, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel. Pa-like and share na rin. Maraming salamat. God bless. Noong taong 1959, sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Iloilo, namumuhay ng tahimik ang pamilya ni Diosdado. Ang kanilang baryo ay napaliligiran ng malalawak na bukid at makakapal na kawayan. Kilala ang lugar na ito sa mga kwento ng kababalaghan. Ngunit para kay Diosdado, na isang 22 taong gulang na binata, ang mahalaga ay ang pagtulong sa kanyang mga magulang. Isang hapon, biglang nagdilim ang langit at bumuhos ang napakalakas na ulan. Ang hangin dala ng bagyo ay tila nangangalit, pilit na binabali ang mga puno sa paligid. Diosdado, pumasok ka na sa loob. Baka mapahamak ka sa labas dahil sa lakas ng hangin. Sigaw ni Aling Shona habang sinisilip ang anak mula sa bintana ng kanilang dampa. Opo, inay. Isasara ko lang po itong kulungan ng ating mga hayop. Sagot ni Diosdado habang hinahabol ang hininga sa gitna ng unos. Habang naglalakad pabalik sa bahay, isang nakabibinging tunog ng pagkabiyak ang narinig ni Diosdado. Isang matandang puno ng kawayan sa gilid ng kanilang bakuran ang tinamaan ng kidlat at nahati sa gitna. Huminto ang binata at lumingon. Doon sa loob ng biyak na kawayan, may isang bagay na kumikinang sa gitna ng kadiliman. Nilapitan niya ito. Kahit na malakas ang ulan, nakita niya ang isang maliit na bagay na kasing laki ng itlog ng butiki. Kulay puti ito at nang pulutin niya, naramdaman niyang sintigas ito ng bakal. Ano kaya to? Bulong ni Diosdado sa kanyang sarili habang sinusuri ang puting bato. Pumasok siya sa loob ng bahay at agad siyang sinalubong ng kanyang ama na si Mang Dudoy. Napansin ng matanda ang hawak ng kanyang anak. Si Mang Dudoy ay may dugong babaylan at may kaalaman sa mga anting-anting. Diosdado, saan mo nakuha yung hawak mo? Tanong ni Mang Dudoy na may halong gulat sa kanyang muka. Nakuha ko po ito doon sa nabiyak na puno ng matandang kawayan, doon sa labas, itay. Kakaiba pong itsura nito. Paliwanag ni Diosdado, sabay abot ng bato sa kanyang ama. Siniyasat ni Mang Dudoy ang bato sa ilalim ng ilawan. Aba, ito ang mutya ng kawayan, Diosdado. Hindi ito basta-basta matatagpuan. Pinili ka ng mutyang ito. Magagamit mo to para pamprotekta sa iyong sarili at sa ating kapwa. Lalo na't hindi payapa ang gabi sa ating lugar. Sabi ni Mang Dudoy. Ano pong ibig niyo sabihin, itay? May kinalaman ba to sa mga balitang may gumagala daw na aswang dito sa karating baryo? Tanong ni Diosdado. Tumango si Mang Diosdado. Ang mutyang yan ay magbibigay sa iyo ng lakas at proteksyon, anak. Itago mo yan at huwag na huwag mong iwawala. Darating ang panahon na kakailanganin mo ang kapangyarihan nito. Paalala ng matanda. Lumipas ang ilang araw matapos ang bagyo. Naging usap-usapan sa buong baryo ang pagkawala ng ilang mga alagang hayop. Ang mga biik ni Mang Tasyo ay natagpuang wala ng laman loob, habang ang mga manok ni Aling Rosa ay nagkalat ang mga balahibo sa likod ng kanyang bahay. Isang umaga, habang naglalakad si Aling Shona patungo sa palengke upang magtinda ng gulay, narinig niya ang bulungan ng mga kapitbahay. Narinig niyo ba? May nakakita raw ng isang malaking aso na may pulang mga mata kagabi sa may sapa. Sabi ng isang babae. Oo nga, balita ko. May estrangherong dumating sa kabilang baryo na kahina-hinala ang kilos. Dagdag pa ng isa. Nang makauwi si Aling Shona, agad niyang ibinalita ito kay Mang Dudoy at Diosdado. Mag-iingat kayo sa paglabas-labas, ha? Lalo na kapag palubog na ang araw. Natatakot ako para sa inyo. Huwag po kayo mag-alala, Nay.
Narito naman ako para bantayan kayo. At gaya ng sabi ni Itay, may proteksyon na ako ngayon. Pagpapakalma ni Diosdado habang hinahawakan ang mutya na nakasilid sa isang maliit na telang supot sa loob ng kanyang bulsa. Kinagabihan, hindi makatulog si Diosdado. Ramdam niya ang kakaibang enerhiya mula sa mutya. Parang tumitibok ito kasabay ng kanyang puso. Lumabas siya ng bahay upang magpahangin at magmasid sa paligid. Ang buwan ay maliwanag, ngunit ang katahimikan ng gabi ay nakabibingi. Habang naglalakad sa tabi ng kawayanan, nakarinig siya ng kaluskos sa itaas ng mga puno. Tumingala siya, ngunit wala siyang nakita, kundi ang mga dahon na sumasabay sa ihip ng hangin. Biglang may narinig siyang tila iyak ng isang sanggol mula sa dulo ng kanilang bukid. "Sino yan?" sigaw ni Diosdado habang hinahawakan ng mahigpit ang kanyang itak. Walang sumagot, ngunit ang iyak ay napalitan ng isang nakakapanindig balahibong halakhak. Isang anino ang mabilis na dumaan sa kanyang harapan. Dahil sa bilis nito, hindi agad natukoy ni Diosdado kung tao ba ito o hayop. "Lumabas ka kung sino ka man! Huwag kang magtago sa dilim!" hamon ni Diosdado. Mula sa likod ng isang malaking puno, lumitaw ang isang lalaking payat na may mahabang buhok. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik at ang kanyang mga kuko ay mahaba at matatalas. "Sino ka? Anong ginagawa mo rito sa aming lupain?" tanong ni Diosdado habang dahan-dahang lumalapit. Ang lalaki ay hindi sumagot, bagkus ay ngumisi lang ito na nagpapakita ng kanyang matutulis na ngipin. "May dala kang kakaiba, binata. Ramdam ko ang bango ng iyong dugo, ngunit may humahad lang sa akin," sabi ng lalaki sa paos na boses. "Umalis ka rito bago pa ako makagawa ng bagay na pagsisisihan mo," babala ni Diosdado. Tumawa ng malakas ang lalaki at biglang tumalon patungo sa madilim na bahagi ng kawayanan. "Hindi pa tayo tapos, Diosdado. Babalik ako at isasama ko ang aking mga kasama." Huling sabi nito bago tuluyang naglaho. Bumalik si Diosdado sa loob ng bahay na balisa. Nagising naman si Mang Dudoy at nakita ang anak na tila may malalim na iniisip. "Nakita mo, hindi ba?" tanong ni Mang Dudoy. "Opo, tay. Isang lalaki pero hindi siya ordinaryong tao eh. Alam niya ang tungkol sa mutya." "Iyon ay isa sa mga alagad ng kadiliman. Mutya ng kawayan ay nagsisilbing liwanag na umaakit sa kanila. Ngunit ito rin ang kanilang kinatatakutan. Kailangan mong maging handa, Diosdado. Ang labanan na ito ay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa mga taong nangangailangan ng tulong." Kinabukasan, hindi maalis sa isip ni Diosdado ang mukha ng lalaking nakita niya sa kawayanan. Maaga siyang gumising upang tulungan si Aling Siona sa paghahanda ng mga itinitindang gulay. Ngunit ang kanyang pansin ay lagi nakatuon sa paligid. "Diosdado, anak, tila malalim ang iniisip mo. Ayos ka lang ba?" "Ayos lang po ako, nay. Medyo kulang lang po ako sa tulog eh." Pagsisinungaling ni Diosdado upang hindi mag-aalala ang kanyang ina. Pinaalis na ni Diosdado si Aling Sion patungo sa palengke at hinarap ang kanyang ama. "Itay, kailangan ko malaman kung paano gamitin ang mutyang to. Baka mamaya sumalakay sila at hindi ko alam kung paano to kontrolin," tanong ni Diosdado kay Mang Dudoy. Inilabas ni Mang Dudoy ang isang lumang mangkok na may tubig at hinaluan ito ng ilang dahon ng alingatong. "Ang motya ay hindi isang sandata tulad ng itak, Diosdado. Ito ay gabay. Ang lakas nito ay nakadepende sa iyong tapang at sa kalinisan ng iyong hangarin. Kapag naramdaman mo malapit ang panganib, hawakan mo lang ito at sambitin ang pangalan ng Panginoon. Ang puting liwanag nito ang magsisilbing kalasag mo," paliwanag ng matanda. Habang nag-uusap ang mag-ama, isang kapitbahay ang humahangos na dumating sa kanilang bakuran. Si Mang Tasyo,
Basang-basa ng pawis at maputla ang muka. Dodoy! Dodoy Diosdado! Tulong! Ang anak kong si Lito nawawala! Sigaw ni Mang Tasyo. Ano? Paano nawawala? Kailan pa? Kanina madaling araw lang. Akala ko pumunta lang sa likod para umihi. Pero hindi na bumalik Nakita namin ang bakas ng malalaking kuko sa putikan, malapit sa bintana ng kanyang silid. Panginginig na kwento ni Mang Tasyo. Nagkatinginan sina Mang Dudoy at Diosdado. Alam nila na nagsimula na ang pananalakay na sinasabi ng aswang kagabi. Huwag kang mag-alala, Tasyo. Hahanapin natin si Lito. Diosdado, kunin mo yung itak at ang motya. Tayo na. Utos ni Mang Dudoy. Sinundan nila ang mga bakas na tinutukoy ni Mang Tasyo. Ang mga bakas ay patungo sa direksyon ng masukal na bahagi ng gubat sa paanan ng bundok, kung saan ang mga puno ng kawayan ay mas matatayog at mas madidilima. Dito natatapos ang bakas ng mga paa, pero tingnan niyo ang mga sanga ng kawayan. Parang may dumaan dito na napakabigat. Turo ni Diosdado sa mga baling sanga na nasa mataas na bahagi. Mag-iingat kayo. Nararamdaman ko ang bigat ng hangin sa paligid. Hindi lang isa ang narito. Bulong ni Mang Dudoy habang hawak ang kanyang tungkod na gawa sa kahoy ng kamagonga. Maya-maya pa ay narinig nila ang isang kaluskos mula sa taas. Isang malaking itim na ibon na tinatawag nilang tiktik ang lumipad paikot sa kanila. Ang huni nito ay mabilis at matinis. Malapit lang sila. Kapag mabilis ang huni, ibig sabihin ay nasa tabi lang natin ang aswang. Babala ni Mang Dudoy. Biglang may tumalon mula sa itaas ng kawayan. Hindi lang ang lalaking nakita ni Diosdado kagabi, kundi dalawa pang nilalang na mukhang tao pero gumagapang na parang hayop. Ang kanilang balat ay kulay abo at ang mga mata ay nanlilisik sa gutom. Ibigay niyo sa amin ang bata at ang mutya! Sigaw ng pinuno ng mga aswanga. Ang lalaki nakaharap ni Diosdado noong gabi. Hindi niyo makukuha ang kahit ano sa amin, sagot ni Diosdado. Inilabas niya ang mutya mula sa kanyang bulsa. Sa sandaling mahawakan ni Diosdado ang mutya, naramdaman niya ang isang matinding init na dumaloy sa kanyang mga bisig. Ang mutya ay nagsimulang magningning ng kulay puting liwanag. Ang mga aswang ay napaatras at nagtakip ng kanilang mga mata. Nakakasunog! Hiyaw ng isang aswanga habang pilit na sumusugod kay Diosdado. Sinubukang sakmalin ng aswang si Diosdado, ngunit bago pa man ito makalapit, isang tila hindi nakikitang puwersa ang tumalsik sa nilalang. Humampas ang aswang sa matigas na katawan ng puno. Diosdado, gamitin mo ang pagkakataong ito. Hanapin mo si Lito sa loob ng kuweba sa likod ng mga kawayan yan. Ako nang bahala rito. Sigaw ni Mang Dudoy habang winawasiwas ang kanyang tungkod na may basbas ng dasal. Tumakbo si Diosdado patungo sa kuweba. Sa loob nakita niya si Lito na nakatali ang mga kamay at paa, nakasalampak sa malamig na lupa at tila nawalan ng malay. Ngunit bago niya malapitan ng bata, hinarangan siya ng pinunong aswang. Akala mo ba ganun na lang kadali yon, antingero? Wika ng aswang. Biglang nagbago ang anyo nito. Ang kanyang katawan ay lumaki. Tumubo ang makapal na balahibo. At ang kanyang mukha ay parang naging katulad ng asong ulol. Diosdado ang pangalan ko. At tapos na ang pananakot niyo sa baring to, sabi ni Diosdado. Sumugod ang malaking nilalang. Mabilis ang bawat galaw nito. Nagawang sugatan ng aswang ang braso ni Diosdado gamit ang matalas na kuko nito. Napangiwi sa sakit ang binata, ngunit hindi niya binitawan ang mutya. Nagwika si Diosdado ng mga dasal. Idiniin niya ang mutya sa talim ng kanyang itak. Ang itak ay nagliwanag din, tila naging isang espada ng liwanag. Nang muling sumugod ang aswang, iniwasan nito ni Diosdado at mabilis na ibinasiwas ang kanyang itak.
Tinamaan ng aswang sa balikat at sa halip na dugo, usok at apoy ang lumabas sa sugat nito. Napaungol ang aswang sa sakit. Anong klaseng kapangyarihan ito? Ito ang kapangyarihan ng kalikasan at ng pananampalataya, sagot ni Diosdado. Habang nagpupumiglas ang aswang, mabilis na kinalaga ni Diosdado si Lito. Binuhat niya ang bata sa kanyang balikat. Lito, gising! Kailangan natin makalis dito. Nagising si Lito at nagsimulang umiyak sa sobrang takot nang makita ang anyo ng aswang. Kuya Diosdado, tulong! Huwag ka matakot. Hawak kita. Paninigurado ni Diosdado. Lumabas sila ng kuweba at nakitang nakikipaglaban pa rin si Mang Dudoy sa dalawa pang aswang. Gamit ang kanyang kaalaman bilang dugong babaylan, nagawa niyang itaboy ang mga ito gamit ang mga dasal at ang kanyang tungkod. Itay, hawak ko na si Lito! Tayo na! Sigaw ni Diosdado. Sige, mauna na kayo. Susunod ako. Tugon ni Mang Dudoy. Ngunit hindi hinayaan ng pinunong aswang na makatakas sila ng ganun-ganun lang. Humabol ito at tumalon sa harap ni Diosdado. Sa pagkakataong to, mas lalong naging mabangis ang anyo nito. Ang mga mata nito ay naging kulay dugo. Hindi kayo makakaalis ng buhay dito! Banta ng nilalang. Huminto si Diosdado at ibinaba sandali si Lito sa likod ng isang malaking bato. Lito, huwag kang aalis dyan. Humarap si Diosdado sa aswang. Itinaas niya ang kanyang kamay na may hawak na mutya. Isang malakas na pagsabog ng puting liwanag ang kumawala matapos niyang bumulong sa kanyang kamao. Ang buong paligid ay nagliwanag na tila katanghaliang tapat. Ang mga aswang ay nagsisigaw sa sobrang sakit habang ang kanilang mga balat ay tila natutunaw sa tindi ng liwanag. Nang mawala ang liwanag, ang mga aswang ay naglaho na parang abo na tinangay ng hangin. Tangi ang katahimikan ng gabi ang naiwan. Hingal na napaluhod si Diosdado. Nilapitan siya ni Mang Dudoy at tinulungang tumayo. Magaling anak, nagawa mo. Ngunit tandaan mo, ang mga aswang ay parang damo. Kapag pinutol mo, may tutubo pa rin bago hanggat naroon ang ugat. Ano pong ibig niyo sabihin, Tay? Ang mga nakalaban natin ay mga alagad lamang, sigurado ako doon. Meron pang mas mataas na pinuno sila na nagpapadala sa kanila rito. At dahil nalaman na nila ang tungkol sa iyong motya, tiyak na mas malakas na pwersa ang kanilang ipapadala sa susunod. Paliwanag ni Mang Dudoy. Dinala nila si Lito pabalik sa baryo. Laking pasasalamat ni Mang Tasyo nang makitang ligtas ang kanyang anak. Ang buong baryo ay nagtipon-tipon sa tapat ng bahay ni Diosdado. Diosdado, ikaw ang aming bayani. Kung hindi dahil sa iyo, baka wala na ang anak ko. Umiiyak na pasasalamat ni Mang Tasyo. Tungkulin ko po ang tumulong, Mang Tasyo. Pero kailangan nating lahat na maging mapagmatsyag. Hindi pa tapos ang panganib. Paalala ni Diosdado sa mga tao. Pumasok sila sa loob ng bahay at sinalubong sila ni Aling Siyon na punong-puno ng pag-aalala. Salamat sa Diyos at ligtas kayo, Diosdado. Ay, teka, ang braso mo may sugat. Huwag po kayong mag-alala, Inay. Gasgas lang po to. Sabi ni Diosdado. Ngunit alam niya sa loob-loob niya na ang sugat na iyon ay hindi basta-basta. Nararamdaman niya ang isang kakaibang kirot na tila may laso na dumadaloy. Napansin ni Mang Dudoy ang pangingitim ng sugat ni Diosdado. Siyon, kumuha ka ng mainit na tubig at asin. Diosdado, maupo ka. Ang kuko ng aswang ay may taglay na sumpa. Kailangan natin linisin ito bago pa kumalat ang itim na dugo sa iyong puso. Habang ginagamot ni Mang Dudoy ang sugat ng anak, isang malakas na huni ng kuwago ang narinig sa bubungan ng kanilang bahay. Isang tanda na may nagmamasid sa kanila mula sa itaas. Ay, naririnig niyo ba yan? Tanong ni Aling Siyon habang nanginginig ang kamay. Nandyan na naman sila. Hindi nila tayo tatantanan hanggat hindi nila nakukuha ang mutya. Bulong ni Diosdado habang tinitiis ang hapdi ng asin sa kanyang sugat.
Kinabukasan, naging usap-usapan sa palengke ang nangyari. May mga balita na may mga bagong muka na nakikita sa bayan. Mga taong nakasuot ng itim na hindi kumikibo, na tila may hinahanap. Habang naglalakad si Diosdado patungo sa bukid upang tignan ang kanyang mga pananima, isang matandang babae ang humarang sa kanya. Ang babae ay nakasuot ng maduming saya at may bitbit na basket ng mga tuyong bulaklak. Binata, ang dala mong puting bato ay hindi lamang proteksyon. Ito rin ay sumpa para sa mga hindi handa. Babala ng matanda. Teka, sino po kayo? At ano ang alam ninyo sa mutya? Tumawa ng mahina ang matanda. Ako ay isang hamak na tagamasid lamang. Ngunit tandaan mo, sa darating na kabilugan ng buwan, ang pinuno ng mga aswang, si Kapitan Tiago, ay darating upang bawiin ang dapat ay sa kanya. Ang mutyang hawak mo ay nagmula sa kawayan na itinanim ng kanyang mga ninuno. Kung gayon, sabihin mo sa kanya na handa akong harapin siya. Matapang na sagot ni Diosdado. Tapang? Iyan ang magpapahamak sa iyo, iho. Huling sabi ng matanda bago ito dahan-dahang lumakad palayo at naglaho sa gitna ng makapal na hamuga. Bumalik si Diosdado sa bahay at ibinalita ang engkwentro sa matanda. Lalong naging seryoso ang muka ni Mang Dudoy. Si Kapitan Tiago, ang pinakamatandang aswang sa buong Iloilo. Sinasabing hindi siya tinatawaan ng bala at tinatablan, at ang kanyang balat ay kasing tigas ng balat ng kalabaw. Kung siya makakalaban mo, Diosdado, ang kailangan natin ay higit pa sa mutya. Ano pa ang kailangan natin gawin, tay? Kailangan nating hanapin ang luha ng langit. Isang uri ng tubig na matatagpuan lamang sa tuktok ng bundok. Bundok ng Madyaas tuwing madaling araw. Ito lamang ang makakapagpahina sa balat ni Kapitan Tiago upang matablan siya ng iyong itak na may mutya. Sabi ng kanyang ama, kailangan mong magmadali, Diosdado. May 3 araw ka na lang bago ang kabilugan ng buwan. Dagdag pa ni Mang Dudoy habang nag-iimpake ng mga gamit na dadalhin ng anak. Itay, malayo ang bundok Madyaas. Kakayanin ko bang paglalakbay na to habang masakit pa ang aking sugat? Kailangan kayanin, anak. Sean, ihanda mo ang mga baon niyang kakainin at bote ng langis na may halong mga ugat. Utos ni Mang Dudoy sa kanyang asawa. Umiyak si Aling Sean habang nagbabalot ng pagkain. Diosdado, anak, mag-iingat ka doon. Marami ligaw na espiritu sa bundok na yon. Huwag kang lilingon kapag may tumawag sa pangalan mo na hindi mo kilala. Opo, Nay. Pangako. Babalik ako ng ligtas. Sagot ni Diosdado, sabay yakap sa kanyang ina. Bago umalis, iniabot ni Mang Dudoy ang isang maliit na talima na gawa sa tanso. Ibaon mo to sa lupa kapag matutulog ka sa gubat. Ito ang magsisilbing bakod mo laban sa mga aswang na gumagapang sa ilalim ng lupa. Nagsimula na ang paglalakbay ni Diosdado. Nilakad niya ang mga pilapil ng bukid hanggang sa marating ang paanan ng kabundukan. Habang paakyat siya, lalong kumakapal ang hamog at lumalamig ang simoy ng hangin. Ang mga huni ng ibon na narinig niya noong una ay unti-unting napapalitan ng katahimikan na tila ba ang buong gubat ay naghihintay ng kanyang pagkakamali. Nang sumapit ang unang gabi, naghanap si Diosdado ng malaking puno ng nara upang doon magpahinga. Ginawa niya ang turo ng ama. Ibinao ng tansong talim sa lupa at gumuhit ng bilog sa paligid niya gamit ang abo na dala niya na siyang kinuha pa niya sa kanilang kalana. Habang nakasandal sa puno, naramdaman niya na uminit ang mutya ng kawayan sa loob ng kanyang bulsa. Kasabay nito, narinig niya ang isang tinig mula sa itaas ng mga sanga. Binata, anong ginagawa mo sa aming teritoryo? Tanong ng isang boses na parang kalansing ng barya. Tumingala si Diosdado at nakita ang isang magandang babae na nakaupo sa isang sanga. Ang kanyang balat ay tila kumikinang sa dilim at ang kanyang buhok ay abot hanggang sa lupa. Patawad po, mahal na diwata.
Ako po si Diosdado galing sa Kapatagan. Naparito ako upang kumuha ng luha ng langit para iligtas ang aming baryo mula kay Kapitan Tiago. Maggalang na sagot ng binata. Tumawa ang babae. Si Tiago ba? Matagal na siyang naghahari-harian sa ibaba. Ang luha ng langit ay hindi basta-basta ibinibigay. Kailangan mong dumaan sa lawa ng mga pighati bago mo marating ang tuktok. Gagawin ko po ang lahat, basta tulungan niyo ako. Pagsusumamo ni Diosdado. Tingnan natin kung hanggang saan ang tapang mo. Sabi ng babae, bago ito biglang naglaho na parang usok. Hindi na nakatulog ng mahimbing si Diosdado. Ramdam niya ang mga matang nakatingin sa kanya mula sa kadiliman. Ang mga aninong pilit na lumalapit sa kanyang guhit na abo, ngunit agad na napapatras kapag tumatama ang liwanag ng mutya. Kinaumagahan, ipinagpatuloy niya ang pag-akyat. Narating niya ang sinasabing lawa. Ang tubig nito ay itim at hindi gumagalaw. Upang makatawid, kailangan niyang dumaan sa isang makitid na tulay na gawa sa mga baging. Habang nasa gitna ng tulay, biglang lumitaw sa tubig ang mukha ng mga taong kakilala niya. Nakita niya ang kanyang ina na tila nalulunod. Diosdado, anak, tulungan mo ako. Sigaw ng imahe ni Aling Siyon sa tubig. Inay! Akmang tatalon si Diosdado nang maalala niya ang bilid ng kanyang ama. Hindi to totoo. Guni-guni lang to. Ipinikit ni Diosdado ang kanyang mga mata at hinawakan ang mutya. Panginoon, gabayan niyo ako sa katotohanan. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, ang lawa ng pighati ay naging isang tuyong bangina. Ang mga boses ay nawala. Nakatawid siya ng ligtas sa kabilang panig. Sa ikalawang gabi, mas naging mahirap ang sitwasyon. Ang kanyang sugat sa braso ay nagsimulang mamaga at magkulay lila. Ang lason mula sa kuko ng aswang ay unti-unti nang kumakalat. Kailangan ko nang marating ang tuktok bago pa ako mawala ng lakas. Bulong ni Diosdado habang pasuri-suri na naglalakad. Sa wakas, bago magmadaling araw ng ikatlong araw, narating niya ang pinakatuktok ng bundok Madyaas. Doon ay may isang malaking bato na may ukit na parang palad ng tao. Sa gitna ng palad na iyon, may isang maliit na butas kung saan tumutulo ang isang malinaw na likido mula sa mga dahon ng isang pambihirang halaman na tumutubo sa itaas nito. Ang luha ng langit! Sabi ni Diosdado habang nilalabas ang kanyang bote. Dahan-dahan niyang sinalo ang bawat patak. Nang mapuno ang bote, uminom din siya ng kaunti upang pawiin ang lason sa kanyang katawan. Agad na gumaan ang kanyang pakiramdam at ang pangingitim ng kanyang sugat ay unti-unting naglaho. Ngunit bago siya makababa, isang malakas na dagundong ang narinig niya. Ang lupa ay nayanig. Diosdado! Alam ko kung nasaan ka. Kahit makuha mo ang tubig na yan, hindi mo ako matatalo. Isang boses na galing sa malayo ang umalingaw-ngaw. Ito ang boses ni Kapitan Tiago. Hindi pinansin ni Diosdado ang pananakot nito. Mabilis siyang bumaba ng bundok. Kailangan niyang makabalik bago ang gabi ng kabilugan ng buwan, dahil iyon ang oras na lilitaw ang buong lakas ni Kapitan Tiago. Habang tumatakbo pababa, hinarang siya ng dalawang aswang na tila mga bantay ni Tiago. Ang mga ito ay mas malaki kaysa sa mga nakalaban niya noong una. Ibigay mo sa amin ang bote, binata! Sigaw ng isa habang naguhulog ng mga malalaking bato mula sa taas. Umiwas si Diosdado at binunot ang kanyang itak. Wala na akong oras sa inyo! Idiniin niya ang mutya ng kawayan sa kanyang itak at winasiwas ito ng pabilog. Isang bugso ng hangin na may kasamang puting liwanag ang tumama sa mga nilalang, dahilan upang sila ay tumalsik sa bangina. Maya-maya, narating ni Diosdado ang Kapatagan ng magtatakip silim na.
Malayo pa lang ay nakikita niya na ang mga sulo sa kanilang baryo. Ang mga tao ay nagkakagulo. May mga bahay na nasusunog. "Inay! Inay!" sigaw ni Diosdado habang tumatakbo patungo sa kanilang dampa. Nadatnan niya si Mang Dudoy na nakikipaglaban sa 3 aswang sa harap ng kanilang pinto. Si Aling Isyon naman ay nasa loob, hawak ang isang krus at sumisigaw ng mga dasala. Diosdado, salamat sa Diyos at nakabalik ka na, anak. Itay, narito na ang luha ng langit. Ipahid mo yan sa iyong itak at sa iyong mutya ngayon din. Utos ni Mang Dudoy. Ginawa ni Diosdado ang sinabi ng ama. Sa sandaling madikit ang tubig sa mutya, ang kulay puti nito ay naging parang kristal na may asul na kislap. Ang itak naman ay naging sobrang talim na kahit ang hangin ay tila nahihiwa nito. Biglang tumahimik ang paligid. Ang mga aswang na sumasalakay ay biglang napatras at yumukod. Mula sa kadiliman ng kawayanan, lumakad ang isang lalaki na nakasuot ng barong Tagalog na punit-punit. Ang kanyang muka ay parang sa isang matandang mayaman, ngunit ang kanyang mga mata ay walang balintataw. Purong itim lamang. Si Kapitan Tiago. Magandang gabi, Dudoy. Matagal na rin tayong hindi nagkikita. At ikaw naman, Diosdado. Ang bagong tagapangalaga ng mutya. Ibigay mo na sa akin ang batong yan at hahayaan ko kayong mabuhay. Wika ni Kapitan Tiago sa isang malamig na tono. Hindi, Tiago. Ang mutyang to ay hindi para sa mga tulad mong mamamatay tao. Tumawa si Kapitan Tiago at sa bawat tawa niya, ang lupa sa ilalim ng paa ni Diosdado ay bumibiyak. Kung ganoon, tanggapin mo ang iyong kamatayan. Biglang nagbago ang anyo ni Kapitan Tiago. Hindi lang siya naging aso o baboy ramo. Ang kanyang katawan ay lumaki ng hanggang 10 talampakan. Tumubong ang mga sungay na parang tulad ng kalabaw. At ang kanyang balat ay naging kasing itim ng uling at kasing tigas ng bato. Sumugod kayo, mga alagad! Sigaw ni Kapitan Tiago sa kanyang mga alagad. Dose-dose ng mga aswang ang sumugod mula sa iba't ibang direksyon. Ang mga taga-baryo na may bitbit ng mga itak at sulo ay nagsimula na ring lumaban. Ang gabi ay napuno ng sigawan, talsik ng dugo at kislap ng liwanag. Diosdado, ako na ang bahala sa mga alagad. Harapin mo ang pinuno. Sigaw ni Mang Dudoy sa kanyang anak habang winawasiwas ang kanyang tungkod na nilubog na rin sa luha ng langit. Nagtagpo ang tingin ni Diosdado at ni Kapitan Tiago. Sumugod ang higanting aswang ng may bilis na hindi kapanipaniwala para sa laki nito. Humampas ang kanyang malaking kamay sa lupa at muntik nang maipit si Diosdado. Ginamit ni Diosdado ang kanyang liksi. Tumalon siya sa likod ng isang puno ng kawayan at doon kumuha ng buwelo. Sa tulong ng mutya, naramdaman ni Diosdado na tila gumaan ang kanyang katawan. Ito ang para sa mga pinatay mo! Sigaw ni Diosdado habang ang taga sa binti ni Kapitan Tiago ay tuloy-tuloy niyang ginawa. Dahil sa luha ng langit, ang itak ni Diosdado ay tumatagos sa matigas na balat ng aswang. Umalingaw-ngaw ang napakalakas na ungol sa buong baryo. Lapas tangan! Sigaw ni Tiago. Hinablot niya ang isang puno ng kawayan at ginawa itong parang latigo upang ihampas kay Diosdado. Tumalsik ang binata at tumama sa pader ng kanilang bahay. Diosdado, anak! Sigaw ni Aling Isyon mula sa loob. Nahilo ang binata, ngunit nakita niya ang mutya ng kawayan na nalaglag mula sa kanyang kamay at gumulong patungo sa paa ni Kapitan Tiago. Akin na ang mutyang ito. Wika ni Tiago habang dahan-dahang yumuyuko upang pulutin ang bato. Sa gitna ng hilam na paningin at hapdi ng katawan, nakita ni Diosdado ang kislap ng mutya ng kawayan sa lupa. Halos isang dipa na lang ang layo nito mula sa dambuhalang kuko ni Kapitan Tiago. Alam ni Diosdado na kapag nahawakan ng aswang ang mutya, tuluyan ng magdidilim ang kapalaran ng buong baryo.
Hindi maaari! Sigaw ng binata. Kahit nangihina, ginamit niya ang lahat ng natitirang lakas upang gumapang at sumunggab patungo sa bato. Sa mismong sandali na akmang dadakutin na ni Tiago ang mutya, naunahan siya ni Diosdado. Pagkadampot sa puting bato, naramdaman ni Diosdado ang isang kuryenteng dumaloy sa kanyang buong pagkatao. Isang init na hindi nakakapaso kundi nagbibigay na panibagong buhay. Walang hiya kang bata ka! Dagundong ni Kapitan Tiago. Buong lakas niyang itinapak ang kanyang higanting paa kay Diosdado. Ngunit bago pa ito tumama, itinaas ni Diosdado ang kamao na may hawak na mutya. Isang tila bakal na harang ng liwanag ang bumalot kay Diosdado. Ang paa ni Tiago ay tumama sa liwanag at tila ito ay napaso. Napaurong ang higanting aswang habang umuusok ang kanyang talampakan. Diosdado, sa puso mo itama ang huling atake! Sigaw ni Mang Dudoy sa kanyang anak mula sa malayo habang pilit na ginagapi ang dalawang aswang na nakapulupot sa kanyang tungkod. Tumayo si Diosdado, tuwid na tuwid at puno ng determinasyon. Ang kanyang itak na basbas ng luha ng langit ay lalong nagliwanag. Tila naging isang pirasong bituin sa gitna ng kadiliman. Tiago, tapos na ang iyong panahon. Ang lupang to ay para sa mga taong namumuhay ng marangal, hindi para sa mga halimaw na tulad mo. Sumugod si Diosdado. Hindi na siya basta tumatakbo. Ang bawat hakbang niya ay tila lumilipad. Iniwasan niya ang mga kuko ni Tiago sa pamamagitan ng pag-ikot sa hangin. Sa bawat pag-iwas, tinataga niya ang mga bahagi ng katawan ng higante. Sa bisig, sa hita at sa balikat. Bawat hiwa ay naglalabas ng itim na usok at liwanag. Nang makita ni Kapitan Tiago na unti-unti siyang nangihina, naglabas siya ng isang nakakangilong sigaw na nagpayanig sa mga kabahayan. Ang mga kawayan sa paligid at puno ay biglang nabuhay at nagsilbing mga galamay na humuli sa binti ni Diosdado. Ngayon, katapusan mo na! Halakhak ni Tiago habang itinataas ang kanyang dalawang kamay upang durugin ang binata. Ngunit hindi natakot si Diosdado. Idinikit niya ang mutya ng kawayan sa kanyang dibdib at bumulong na nga. Gabayan niyo po ako. Ang mutya ay biglang lumaki ang liwanag hanggang sa maging kasing laki ito ng isang sulo. Ang mga kawayan na nakapulupot sa kanya ay biglang naging abo. Sa bawat isang iglap, tumalon si Diosdado ng napakataas, lampas sa ulo ng kapitan. Habang nasa himpapawid, pinaliktad niya ang kanyang itak at itinutok ang talim pababa, direkta sa gitna ng dibdib ng nilalang. Para sa aking pamilya! Para sa aming baryo! Sigaw ni Diosdado. Bumulusok si Diosdado pababa. Ang itak na may gabay ng mutya ng luha ng langit ay bumaon ng malalim sa matigas na dibdib ng nilalang. Isang nakabibinging tunog ng pagkabiyak ang narinig na tila isang matandang puno na nahati. Isang huling ungol ang kumawala kay Kapitan Tiago. Ang kanyang mga mata ay puro itim at biglang naging puti. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang libu-libong kislap ng liwanag. Ang mga kaluluwa ng mga hayop at taong biktima na ngayon ay malaya na. Dahan-dahang natunaw ang katawan ni Kapitan Tiago. Mula sa pagiging higante, naging abo ito hanggang sa maging isang tumpok na lamang ng maitim na lupa. Ang mga alagad na aswang, nang makitang wala na ang kanilang pinuno, ay mabilis na nagpulasan at nagtago sa kadiliman ng gubat. Bumalik ang katahimikan sa baryo. Ang buwan ay nanatiling kabilugan, ngunit ang bigat ng hangin ay nawala na. Napaluhod si Diosdado sa pagod habang ang mutya ay dahan-dahang bumabalik sa dating liit nito sa kanyang palad. Diosdado anak! Patakbong lumapit si Mang Dudoy at Aling Shona. Niyakap nila ang binata ng mahigpit. Ligtas na po tayo, itay, inay. Bulong ng binata bago tuluyang ipinikit ang kanyang mga mata dahil sa sobrang pagod.
Lumipas ang ilang araw. Ang baryo ay muling naging masigla. Ang mga nasunog na bahay ay muling itinayo sa tulong ng bawat isa. Si Diosdado ay unti-unti nang gumagaling mula sa kanyang mga galos. Ngunit alam ng lahat na hindi na siya ang dating simpleng magsasaka lamang. Siya na ngayon ang kinikilalang tagapagtanggol ng kanilang lugar. Isang hapon habang nakaupo si Diosdado sa ilalim ng muling tumubong kawayan, nilapitan siya ni Mang Dudoy. "Anong gagawin mo sa motya, anak?" tanong ng ama. Tinignan ni Diosdado ang puting bato na ngayon ay nakatali na sa kwintas. "Itatago ko po ito, itay. Hindi dahil sa gusto ko ng kapangyarihan, kundi dahil alam kong hindi pa tapos ang laban sa kadiliman. Hanggat may mga nagtatangka sa kapayapaan ng ating kapwa, mananatiling gising ang mutya ng kawayan." "Tama ka. Ang anting-anting ay hindi dekorasyon. Ito ay isang pananagutan." Habang nag-uusap ang mag-ama, isang bata ang tumakbo patungo sa kanila. Si Lito, ang batang niligtas ni Diosdado. Kuya Diosdado, turuan niyo po kung maging matapang tulad po ninyo." Ang tapang Lito ay wala sa mutya. Nasa puso yan ng taong handang tumulong sa iba nang walang hinihintay na kapalit. Ngunit sa kabila ng katuwaan, napansin ni Diosdado ang isang anino sa malayo, sa dulo ng kawayanan at ng matatayog na puno. Isang matandang babae ang nakatayo doon, ang parehong matandang nagbabala sa kanya sa bundok. Ngumiti ang matanda at dahan-dahang tumango bago muling naglaho sa hangin. Alam ni Diosdado na marami pang kwento ang darating, marami pang misteryo ang nakatago sa Iloilo, at ang kanyang pakikipagsapalaran ay nagsisimula pa lamang. Lumipas ang ilang buwan at tila bumalik na sa normal ang buhay sa kanilang baryo. Ngunit isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng lahat, biglang niyanig ng isang mahinang lindol ang lupa. Hindi ito ordinaryong pagyanig. Ramdam ni Diosdado ang pagtibok ng mutya ng kawayan sa kanyang dibdib. Tila nagbibigay ng babala. Kinabukasan, nagulangtang ang mga magsasaka sa bukid. Ang mga pananim na palay na malapit na sanang anihin ay biglang natuyo at naging kulay abo. Ang mas nakakapagtaka pa, may mga malalaking butas na lumitaw sa gitna ng mga pilapil na tila may dambuhalang nilalang na lumalabas mula sa ilalim ng lupa. "Diosdado, halika rito at tignan mo to," tawag ni Mang Dudoy sa kanyang anak habang nakatayo sa gilid ng isang malalim na hukay. Lumapit si Diosdado at sinuri ang butas. May amoy itong parang sa asopre at nabubulok na laman. Hindi ito gawa ng tao, tay. At mas lalong hindi ito gawa ng mga aswang na lumilipad o gumagapang sa ibabaw. Tama ka, anak. May mga nilalang na tinatawag nating agtalupa. Sila ay mga higanting naninirahan sa kailaliman ng mundo. Bihira silang lumabas, maliban na lamang kung may gumagambala sa kanilang katahimikan o kaya naman ay man nag-utos sa kanila. Habang nag-uusap silang mag-ama, dumating naman si Aling Siyon na humahangos mula sa bayan. "Diosdado, Dudoy, ang balon sa gitna ng plaza wala ng tubig. Puro putik na itim na ang lumalabas at ang mga matatanda doon ay nagsisimula na magkasakit." Agad na nagtungo si Diosdado sa plaza. Nakita niya ang mga tao na nagkakagulo. Ang tubig na lumalabas sa balon ay hindi lang basta putik. Ito ay tila buhay at gumagalaw-galaw. "Umalis kayo rito. Huwag niyo itong hawakan," sigaw ni Diosdado sa mga tao. Inilabas niya ang kanyang mutya at itinapatang mutya ng kawayan sa itim na putik. Sa isang iglap, naglabas ng liwanag ang mutya at ang putik ay biglang nag-apoy at naglaho. Ngunit may narinig silang isang malalim na ungol mula sa kailaliman ng balon. Sino naglakas loob na gambalain ng aming pagkain?" Isang boses ang umalingaw-ngaw mula sa ilalim. "Ako si Diosdado. Itigil yung pag-asik ng sakit sa aming bayan," hamon ng binata. Isang malaking kamay na gawa sa bato at lupa
ang biglang sumulpot mula sa balon at kumapit sa gilid. Kasunod nito ay ang paglitaw ng isang nilalang na walang muka, kundi isang malaking bibig lamang na puno ng matatalas na bato. Ang mutya! Ang mutyang yan ang magpapalaya sa aming hari mula sa pagkakabilaggo sa ilalim ng bundok. Wika ng agtalupa habang dahan-dahang umaakyat palabas. Nagkagulo ang mga tao at nagsitakbuhan. Binunot ni Diosdado ang kanyang itak. Hindi ko hayaang mangyari yon. Sumugod ang agtalupa dahil sa gawa ito sa lupa at bato. Hindi basta-basta tumatalab ang talim na hawak ni Diosdado. Bawat hiwa niya ay mabilis na nagsasara dahil sa putik na bumabalot sa nilalang. Diosdado, ang tubig. Gamitin mo ang tubig na may halong asin. Sigaw ni Mang Dudoy, nakakarating lang bitbit ang isang balde. Naalala ni Diosdado ang turo ng ama. Ang asin ay pampatunaw sa mga espiritong gawa sa maruming lupa. Isinawsaw niya ang kanyang itak sa tubig na may asin at muling sumugod. Sa pagkakataong to, bawat taga niya ay nagiiwan ng malalim na sugat na hindi na nagsasara. Napasigaw ang nilalang. Sa isang malakas na saksak sa gitna ng katawan nito, ang agtalupa ay gumuho at naging isang tumpok na lamang ng tuyong lupa. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang lahat. Mula sa balon marami pang kamay ang nagsimulang sumulpot. Itay, kailangan natin takpan ng balon na to bago pa sila makalabas lahat, sabi ni Diosdado. Hindi sapat ang semento, Diosdado. Kailangan natin ang selyo ng kawayan. Kailangan mong itanim ang 4 na sanga ng kawayan sa 4 na sulok ng balon at gamitin ang mutya upang bigyan ito ng lakas, paliwanag ni Mang Dudoy. Mabilis na kumilos si Diosdado habang si Mang Dudoy at ang ilang matatapang na kalalakihan ay pilit na itinataboy ang mga lumalabas na kamay gamit ang mga sulo at asina. Itinanim ni Diosdado ang unang kawayan sa hilaga. Sa ngalan ng kalikasan, manatili kayo si baba, sabi niya habang idinidikit ang mutya sa puno ng kawayan. Sumunod ang timog, silangan at kanluran. Habang tinatanim niya ang huling kawayan, isang napakalakas na puwersa mula sa ilalim ang humila sa kanyang binti. Isang agtalupa ang nakahawak sa kanya at pilit siyang isinasama sa kailaliman. Diosdado, anak! Sigaw ni Aling Shona. Hindi niyo ako makukuha, sabi naman ni Diosdado. Itinusok niya ang huling kawayan sa mismong kamay ng nilalang at pinadaloy ang lahat ng enerhiya ng mutya rito. Isang malakas na liwanag ang bubalot sa buong plaza. Ang 4 na kawayan ay biglang lumaki at nagdugtong-dugtong sa itaas ng balon na siyang bumuo ng isang tila gintong hawla. Ang mga agtalupa ay napilitang bumalik sa kailaliman dahil sa tindi ng liwanag. Nang tumigil ang pagyanig, ang balon ay napuno ng malinis at kristal na tubig. Ang selyo ay matagumpay na nailagay. Hingal na naupo si Diosdado sa gilid ng balon. Nilapitan siya ni Mang Dudoy. Nagawa na naman natin, anak. Ngunit narinig mo ba ang sinabi niya? Ang kanilang hari. Nakakulong siya sa ilalim ng bundok at tila nagigising na siya. Kung gayon, kailangan natin maganda, itay. Hindi lang aswang kalaban natin ngayon. Mukhang maging mga sinaunang nilalang nagnanais na bumalik sa ibabaw, sagot ni Diosdado habang pinagmamasdan ang kanyang mutya na ngayon ay may bahid ng kulay ginto. Habang naglilinis sa mga tao sa plaza, isang misteryosong lalaki naman na nakasuot ng kapa ang nakamasid sa malayo. Hindi siya mukhang aswang at hindi rin siya taga-baryo. Ang kanyang mata ay parang apoy na nagliliyaba. Magsaya ka muna, Diosdado, dahil kapag dumating ang pagsadib ng araw at buwan tiyak ang mutya ng kawayan ang magsisilbing susi sa pagbagsak ng mundong ito. Lumingon si Diosdado dahil naramdaman niya ang titig, ngunit wala na bigla ang lalaki. Tanging isang tuyong dahon ng kawayan na may bakas ng sunog ang naiwan sa kinatatayuan nito.
Hindi mapakali si Diosdado matapos ang engkwentro sa balon. Nilapitan niya ang lugar kung saan niya naramdaman ang titig ng misteryosong lalaki. Pinulot niya ang tuyong dahon ng kawayan na may bakas ng sunog. Sa pagdampi ng kanyang mga daliri, naramdaman niya ang matinding init na tila gustong sumunog sa kanyang balat. Itay, tignan niyo to. Ito ay marka ng isang sunog lahi. Mga salamangkero na nagbebenta ng kanilang kaluluwa sa mga demonyo ng kailaliman. Hindi sila aswang, Diosdado. Sila ay mga taong may masamang karunungan. Ang apoy na ito ay hindi galing sa sulo, kundi galing sa impyerno. Ibig sabihin po ba, may kumukontrol sa mga agtalupa? Malamang na ganoon na nga. Ang pagsanib ng araw at buwan na darating sa susunod na buwan ay hindi ordinaryong pagdidilim. Tinatawag ito nga, dugo ng buwan. Sa sandaling yon, ang kapangyarihan ng mga anting-anting ay hihina, maliban na lamang kung ito ay mababantayan ng tamang sakripisyo ng panalangin. Pumunta ang mag-ama sa kanilang dampa at nadatnan si Aling Siyon na nagluluto, ngunit bakas sa mukha nito ang takot. Diosdado, may napansin ako sa palengke kanina. Ang mga ibon ay hindi na kumakanta at ang mga aso ipanay ang alulong kahit tanghaling tapat. Meron bang masamang magaganap? Huwag po kayo mag-alala, inay. Hanggat hawak ko ang mutya, hindi ko hayaang may mangyari sa inyo. Pagpapakalma naman ng binata, bagamat sa loob niya ay may namumuong kaba. Lumipas ang mga araw at naging abala si Diosdado sa pag-iinsayo. Hindi na lamang itak ang kanyang ginagamit. Tinuruan siya ni Mang Dudoy kung papaano gamitin ang enerhiya ng mutya upang lumikha ng mga pananggalang. Natuklasan ni Diosdado na kapag itinuon niya ang kanyang isip, kaya ng mutya na maglabas ng isang bitsa ng liwanag na kasing talim ng kidlat. Isang gabi, habang nag-iisa si Diosdado sa kawayanan, muling lumitaw ang matandang babae na nagbabala sa kanya noon. Sa pagkakataong to, hindi siya nakangiti. Ang kanyang mukha ay puno ng sugat at ang kanyang saya ay punit-punit. Diosdado, tumakas ka na habang may oras pa, sabi ng matandang babae. Anong nangyari po sa inyo? Sinong gumawa nito? Ang salamangkero, si Simon. Nalaman niyang tinutulungan kita. Kinuha niya ang lakas ng mga engkanto sa gubat upang ihanda ang pagdating ng kanilang hari. Ang mutya mo, iyan ang tanging bagay na hindi niya mahawakan, kaya sisikapin niyang sirain ang iyong puso. Babala ng matanda bago ito tuluyang nawalan ng malay. Dinala ni Diosdado ang matanda sa kanilang bahay. Ginamot ito ni Aling Siyon gamit ang mga halamang gamot. Doon nila nalaman na ang matanda ay isa palang tagabantay, isang uri ng engkanto na nagbabalat kayo bilang tao upang bantayan ang balanse ng kalikasan na sa baryo. Kung ang mga tulad niya ay nagawa nilang saktan, paano pa ang mga ordinaryong tao? Sabi ni Diosdado habang hinihigpitan ng hawak sa kanyang itak. Habang papalapit ang araw ng pagsanib ng araw at buwan, ang langit sa Iloilo ay nagsimulang magkulay kahila. Ang hangin ay naging malapot at amoy bulkan. Isang hapon, isang pangkat ng mga kalalakihan ang dumating sa baryo. Sila ay nakasuot ng itim na kapa at may mga takip sa muka. Nasaan ang bagtog na may hawak ng mutya rito? Sigaw ng kanilang pinuno. Ako ang hinahanap ninyo. Sino kayo? Kami ang mga lingkod ni Simon. Ipinaparating niya ang kanyang mensahe. Ibigay mo ang mutya sa amin o susunugin namin ang buong baryo kasama ang iyong mga magulang. Banta ng pinuno ng mga to. Hindi sumagot si Diosdado. Sa halip tinaas niya ang kanyang kamay at hinawakan ang mutya. Ang liwanag nito ay kumalat at bumuo ng pananggalang sa paligid ng kanyang pamilya at ng mga kalapit bahay. Subukan nyo! Maikling hamon ni Diosdado. Sumugod ang mga tauhan ni Simon. Hindi sila aswang ngunit may mga dala silang mga bolang apoy na itim. Habang naglalaban, napansin ni Diosdado na ang bawat galaw ng mga ito ay may sistema.
Hindi sila basta-basta sumusugod. Pilit nila pinapalibutan si Diosdado upang ihiwalay siya sa kanyang ama. Diosdado, sa likod mo! Sigaw ni Mang Dudoy. Isang bolang apoy ang tumama sa balikat ni Diosdado. Napangiwi siya sa sakit, ngunit ang mutya ay agad na naglabas ng malamig na enerhiya upang pagalingin ng paso. Gamit ang kanyang itak, iwinasiwas ni Diosdado ang isang malakas na hagupit ng liwanag na nagpatalsik sa tatlong kalalakihan. Nang makitang hindi nila kayang talunin si Diosdado, ang mga lingkod ni Simon ay mabilis na umurong, ngunit iniwan nila ang isang babala. Ang pagsanib ng araw at buwan ay bukas ng gabi. Magkanda ka, Diosdado, dahil ang dilim ay hindi na makakayanan ng iyong maliit na bato. Kinabukasan na, ang buong baryo ay binalot ng kaba. Ang araw ay unti-unting tinatakpan ng isang madilim na anino. Hindi ito katulad ng ordinaryong pagsasanib ng araw at buwan. Ang kulay ng paligid ay naging parang dugo. Diosdado, anak, kailangan natin pumunta sa bundok Madyaas. Doon magaganap ang ritual na gagawin ni Simon. Kung mabubuksan niya ang pintuan ng kailaliman, wala na makakapigil sa paglabas ng kanilang hari. Inay, manatili po kayo dito kasama ang matandang tagabantay. Huwag po kayong lalabas ng bahay kahit anong mangyari. Bili ni Diosdado kay Aling Shona. Nagsimulang umakyat ang mag-ama sa bundok. Sa bawat hakbang nila, lalong nagiging mahirap ang paghinga. Ang mga puno ng kawayan sa paligid at mga puno ay tila umiiyak, at ang mga dahon nito ay naglalaglagan kahit walang hangin. Nang marating nila ang gitna ng bundok, hinarang sila ng isang pader ng apoy. Mula sa gitna ng apoy, lumabas ang lalaking nakakapa, si Simona. Sa kanyang kamay ay hawak niya ang isang itim na kristal na tila kumakain ng liwanag. Diosdado, ang anak ng magsasaka na naging bayani. Sayang at dito na matatapos ang iyong kwento. Simon, itigil mo na to. Walang madudulot na mabuti ang pagpapakawala sa isang halimaw. Halimaw? Para sa inyo siya ay halimaw. Ngunit para sa amin, siya ay magbabalik ng tunay na kapangyarihan sa mga tulad nating may mga dugong babaylan na itinakwil ng simbahan at ng makabagong panahon. Sigaw ni Simona. Itinapat ni Simon ang kanyang itim na kristal kay Diosdado. Isang itim na kidlat ang kumawala dito. Mabilis na itinaas ni Diosdado ang kanyang itak na may mutya upang sanggain ang atake. Ang banggaan ng puting liwanag at itim na kidlat ay naglikha ng isang malakas na pagsabog na nagpatumba sa mga puno sa paligid. Itay, hanapin niyo ang altar. Ako nang bahala dito. Sigaw ni Diosdado habang nakikipagpalitan ng atake kay Simona. Habang naglalaban ang dalawa, ang buwan sa itaas ay tuluyan ng naging kulay dugo. Ang lupa ay nagsimulang umungula, isang tunog na galing sa pinakailalim ng bundok. Nagsisimula na. Ramdam mo ba ang panginginig ng lupa? Ang hari ay nagigising na, sabi ni Simona. Maya-maya, biglang bumukas ang isang malaking lamat sa may lupa sa pagitan ni Diosdado at Simona. Mula rito ay lumabas ang isang mainit na hangin na may amoy ng asopre. Nakita ni Diosdado na sa kailaliman ng lamat ang isang dambuhalang mata na dahan-dahang bumubukas. Hindi ko hayaang mangyari to! Sigaw ni Diosdado. Tumalon si Diosdado patungo kay Simona. Ngunit bago siya makalapit, isang pangkat ng agtalupa ang lumabas mula sa lamat upang harangan siya. Sabay-sabay na sumugod ang mga higanting lupa, habang si Simon naman ay nagsimulang bumigkas ng isang sinaunang orasyon na. Nangangalit ang langit at ang bundok Madyaas ay tila isang higanting naghihingalo sa tindi ng pagyanig. Hinarangan ng tatlong dambuhalang agtalupa si Diosdado, habang sa likuran nila ay patuloy si Simon sa pag-awit ng madilim na orasyon. Ang itim na kristal sa kamay ng salamangkero ay naglalabas ng mga ugat na itim na liwanag na bumaon sa lupa. Pilit na hinihila pataas ang natutulog na hari. Diosdado, ang selyo sa altar. Kailangan itong wasakin bago patuloy bumukas ang pinto.
Sigaw ng ama ni Diosdado na kasalukuyang nakikipagbuno sa mga anino ng gilid ng bangina. Hindi niyo ako mapipigilan! Asik ni Diosdado sa mga humaharang sa kanya. Dahil sa pagsanib ng araw at buwan, naramdaman ni Diosdado na tila bumibigat ang mutya ng kawayan. Ang puting liwanag nito ay unti-unting nilalamon ng pulang anino ng buwan. Ngunit hindi nagpatinag ang binata. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at inisip ang mukha ng kanyang ina, ang kabaitan ng kanyang ama at ang kaligtasan ng mga tao sa baryo. Ang tunay na lakas ay wala sa liwanag ng buwan, kundi sa tibay ng paninindigan. Sigaw ni Diosdado. Idiniin niya ang mutya sa darim ng kanyang itak at buong lakas na itinusok ito sa lupa. Isang malakas na puwersa ng kuryente ang dumaloy sa ilalim ng paanan ng mga agtalupa. Dahil sa tubig na may asin na ipinahid niya sa itak kanina, ang lupa sa paligid ng mga higante ay naging malambot at madulas. Nawalan ng balanse ang mga agtalupa at isa-isang nahulog pabalik sa lamat na pinagmumulan nila. Sa isang iglap, tumakbo si Diosdado patungo kay Simona. Ang salamangkero ay naglabas ng isang dambuhalang bolang apoy na itim. Ngunit hinawi lamang ito ni Diosdado gamit ang kanyang braso na may proteksyon ng mutya. Tapos na ang kasamaan mo, Simon! Bulyaw ni Diosdado. Huli ka na, antingero! Gising na ang hari! Isang dambuhalang kamay na may kuko ng apoy ang lumabas mula sa lamat ng lupa. Ito na si Hari. Sa bawat pag-angat ng kamay nito, ang bundok ay tila gumuguho. Ang init na ibinubuga nito ay sapat na upang matunaw ang mga bato sa paligid. Ngunit bago pa makalabas ang ulo ng higante, nakita ni Diosdado ang pagkakataon. Ang itim na kristal ni Simona ay nakatutok sa langit, nagsisilbing tulay. Tumalon si Diosdado ng napakataas, mas mataas pa sa anumang kawayan sa bundok. Sa tuktok ng kanyang pagtalon, ang pagsanib ng buwan at araw ay nasa rurok na rin. Ang buwan ay tila isang mata ng dugo sa langit. Sumigaw si Diosdado. Buong lakas niyang ibinato ang kanyang itak. Hindi kay Simona, kundi sa itim na kristal na hawak nito. Sa tulong ng mutya ng kawayan, ang itak ay naging parang kidlat na tumagos sa kristal. Isang nakabibiging tunog ng pagkabiyak ang umalingaw-ngaw. Ang itim na kristal ay nadurog sa libu-libong piraso. Dahil nawala ang tulay ng enerhiya, ang kapangyarihan ni Simon ay bumalik sa kanya nang makasampo ang tindi. Isang malakas na pagsabog ang naganap at ang salamangkero ay tuluyang nilamon ng sarili niyang itim na apoy hanggang sa maging abo. Nang mawasak ang kristal, ang kamay ng hari ay nawalan ng suporta. Isang nakakapangilabot na ungol ang narinig mula sa ilalim, habang ang lamat ng lupa ay nagsisimulang magsara ng mabilis. Ang higante ay pilit na hinihila pabalik ng mismong bigat ng bundok. Tayo na, Diosdado! Ang mutya! Sigaw ni Mang Dudoy. Inihagis ni Diosdado ang mutya ng kawayan sa gitna ng nagsasarang lamat. Ang puting bato ay naglabas ng isang panghuling pinakamaningning na liwanag. Isang liwanag na tila muling nagpasikat ng araw sa gitna ng pagsalib ng buwan at araw. Ang liwanag na ito ang nagsilbing panghabang buhay na selyo na magkukulong sa hari at sa mga agtalupa sa kailaliman ng mundo. Tumigil ang pagyanig. Ang pulang kulay ng buwan ay unti-unti na rin naglaho at bumalik ang natural na dilima ng gabi. Ang bundok ay muling tumahimik. Hingal na napahiga naman si Diosdado sa damuhan. Wala na ang kanyang itak, wala na rin ang mutya ng kawayan na nagsisilbing katuwang niya sa mga laban. Nilapitan siya ni Mang Dudoy at tinulungan ng tumayo. Wala na ang mutya, itay. Nawala na ang aking proteksyon. Hindi nawala ang mutya, anak. Ang espiritu nito ay pumasok na sa iyong puso. Ang tapang at kabutihan na pinakita mo, ang tunay na anting-anting na hindi kailanman mananakaw o mawawala. Ikaw na ngayon ang buhay na mutya ng ating bayan. Bumaba ang mag-ama sa bundok
at sinalubong sila ng buong baryo. Si Aling Sean ay umiiyak sa sobrang tuwa habang yakap ang kanyang mag-ama. Ang mga taga-baryo ay nagdiwang. Wala na ang banta ng mga aswang, wala na ang kadiliman na dulot ni Simon, at ang selyo sa kailaliman ay nanatiling matatag habang may mga taong tulad ni Diosdado. Lumipas ang mga taon. Ang kwento ni Diosdado at ang mutya ng kawayan ay naging isang alamat na isinalin sa bawat henerasyon sa Iloilo. Sinasabing tuwing may malakas na bagyo at may punong kawayan na nabibiyak, may maririnig na mahinang bulong ng hangin. Paalala na ang kabutihan ay laging mas malakas kaysa sa anumang kadiliman. Si Diosdado ay tumandang isang iginagalang na pinuno sa kanilang baryo. Isang magsasaka na ang kamay ay hindi lamang nagtatanim ng pagkain, kundi nagtatanim din ng pag-asa at tapang sa puso ng bawat kabataang nagnanais na maging bayani. Dito nagtatapos ang kwento ni Diosdado. Ang antingerong ginamit ang mutya ng kawayan.